Yun na nga, so dahil laging nag-uulan ngayon, nababagsak ko ng Honda Click 125i. Ang nangyari pala parang kinakalawang ng susian, kaya hindi napipihit agad itong susi. So hindi lang pala ako yung naka-experience ngayon ng ganitong problema sa Honda Click, pati yung mga ibang brand ng motor kahit mga Yamaha. What's up guys, it's me again Shannon and welcome to another vlog. So for today's vlog, ipapakita ko sa inyo kung paano ko naayos yung key area or key section ng Honda Click, kasi parang last week nagkaroon siya ng parang kalawang, kaya pag pinasok mo yung susi hindi mo siya maiikot. Kaya ang ginawa ko, nilagyan ko siya ng WD-40 everyday, tapos sinusubukan ko siyang susian hanggang sa umabot ako ng 4th day na ganun pa rin, nagbababad pa rin ng WD-40. Tapos sinubukan ko na lagyan ng yan, sa pang 4th day, nilagyan ko siya ulit ng WD-40. Pagkatapos sinubukan ko siyang i-press, tapos inikot ko siya, nilagyan ko ng konting pressure, tapos yun, bumukas na. Kaya babadan nyo lang siya ng WD-40. Pagkatapos, ikot-ikutin nyo hanggang lumuwang nung sa may kalawang area. Yan, yung nasira nung Honda Click na ayaw ma-turn on nung susian, nag-post ako sa Honda Click Cavite ng video, tapos ang daming nag-comment kasi hindi lang pala ako yung naka-experience ng ganitong problema, kundi pati yung iba-ibang brand ng motor. So, basa natin ng mga comment nila. Sabi ni Mark Carlo, hold nyo yung sa taas ng seat button, sabay ikot nyo yung susi. Sabi naman ng Pilante, sabi naman ng Seth Corteza, sige, baliin mo yung susi. Sabi niya. Sabi ni Justin Calo, bigat ng kamay, balik ko na yung isang susi. Sabi ni AC Abot, kalmaan mo lang, Paps, galit na galit ka kasi magsusi. Sabi ni Seth Corteza, BB Owel daw nang ilagay. Sabi ni Paul, WD-40 Paps, ganyan din sa akin. Jotan Galata, Paps, labrikan pampadulas daw. Sabi ni Jeffrey, try mo pabaliktad yung susi cap. Sabi ni JDC, kulang pa sa pwersa daw. Yan, nag-post din si Joshua Monte ng video niya. Same din. Sabi ni Lowell Joseph, ganyan lahat sa motor na gamit sa ulan, pati Ninja 400 ko ganyan ngayon. Yan. So marami na nakaka-experience ng pag-lock ng susian tuwing tag-ulan, kaya mas maganda na lagyan niyo ng cover yung motor niyo pag umuulan para hindi mapasukan ng tubig at hindi kalawangin. Yan.